What's up guys? It's me again, The Basic. So today ang ating video is all about chain cleaning and maintenance. Pero bago ang lahat, unbox muna natin ang ating chain maintenance kit. So let's go guys! Unbox natin ang ating chain maintenance kit or unwrap pala. May kasama pa ang quotation. Grabe yung pagkaka-bubble wrap niya, oh. Ang daming kapal. Yan siya mga ka-basic, set na ito. Koby Chain Maintenance Kit. Baka naman, Koby. So ito. Meron na rin kasamang yung straw niya para pag-spray. Basahan, may basahan na rin. Ito siya guys. Tapos, chain lube. Siyempre yung brush para malinis talaga yung ating chain. Roll it. Okay, so let's go mga ka-basic at linisan na natin yung ating chain. Siyempre center stand muna natin bago tayo makapaglinis ng ating mga chain. At tatanggalin muna natin itong chain guard. At syempre bago tayo magtuloy-tuloy sa ating content ay mag-subscribe ka na rin sa ating channel at click mo na rin yung bell para laging updated sa ating latest video. Let's go! So kung makikita natin dito guys, no, may mga kalawang na siya. Ito. Yan ay senyales na nagpapalinis na ang ating chain dahil normally ang lifespan ng mga kadena ng motor ay nasa 20,000 miles pag na-maintain ng maayos ang ating chain. Pero yung iba na hindi masyadong na-maintain ng chain, maabot lang sila ng 5 to 10,000 miles. Kaya tayo nagme-maintain ng ating chain. At isa pa, kapag magpapalit tayo ng chain, dapat hindi lang ito ang papalitan, buong set na yan, pati ang sprocket mo. Sa sprocket set dapat kasama ang chain. Nunong, walis ka dyan, Nunong! Ha? Hindi. Paparam-pam-pam. Oh. Sobrang dumi na guys. Kailangan ng proper maintenance. Shout out sa aking pamangkin na kumukuha ng video sa akin. Si Riona. Malapit na ang kanyang birthday. So yan guys, oh. Kita nyo naman yung naging difference kanina nung hindi pa natin nalilinisan. Natanggal yung itim-itim. Sa oras na to naman, kailangan nating patuyuin muna bago natin lagyan ng lube or yung chain lube. So patuyuin muna natin to guys. Punasan na rin natin para mas mabilis na matuyo. Ito pala yung nakuha natin na dumi sa ating chain, oh. Ayan, sobrang itim. Ayan guys, so kung titignan natin yung ating basahan, hindi na siya masyadong nangingitim dahil nalinisan na natin to gamit ng chain cleaner, no? Ayan, oh. Kita naman, oh.
Kasi kapag pinunasan mo to nang hindi pa nalilinisan or nagagamitan ng chain cleaner, ay sobrang itim nito guys, sobrang itim. So ayun guys, tuyo na siya, pwede na nating lagyan ng chain lube. Let's go. So yun, mga ka-basic, tapos na rin natin malagyan ng chain lube. Ngayon ko lang nakita to at na-try ito. Puti pala ang kulay. Salamat na rin kay 01 Moto dahil sa kanila natin nalaman yung product, no? Shout out! Alright guys, so I hope nakatulong ang ating video for today. And that's it para sa ating chain cleaning and maintenance. Once again, this is the basic.